Wala man sa mundo ng showbiz ang aktor na si John Lloyd Cruz. Ngunit para sa puso ng mga frontliner sa Cebu ay isa pa rin siya sa kanilang iniidolo pagdating sa showbiz. Matatandaan na iniwan na ni Lloydie ang mundo ng showbiz. Kasalukuyan pa ring nasa Cebu ang aktor. Doon siya naninirahan sa ngayon kasama ang kanyang anak na si Elias. Mabilis naman nagtrending sa social media ang ginawa na ito ni Lloydie sa mga frontliners sa Cebu. Namigay ng pagkain si John Lloyd Cruz sa mga frontliners sa Cebu. Kanin, dimsum at mineral water ang ipinamahagi ni Lloydie. Hindi lamang ito ang unang pagkakataon na tumulong si Lloydie sa mga taga Cebu. Nauna nang napabalita na namigay ito ng mga gamot at vitamins sa isang barangay kung saan siya ngayon naninirahan. Ayon sa mga taga Cebu, ay lagi daw tumutulong ang aktor sa kanila. Kaya naman lubos ang kanilang pasasalamat sa kabutihang loob ni John Lloyd Cruz.